Hello! Ayan, good evening, and good morning, Philippines! Zile Ayan. zile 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 yo lड़कियां मिले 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 Ayan, good evening, good morning. Ayan. Good morning dyan sa Pinas and good evening, Middle East. With Est. Ayan. So, for today's video, for today's video, tayo ay magkwentuhan, magkantahan habang nagpapaantok tayo, guys. Ayan. So, syempre dahil wala yung mga amo natin, lubos-lubusin na natin ito. Ayan. So, let's do this. Start na natin yung ating kantahan. Nawala na siya. Ayan, ito siya. Shout out 1 million viewers! Ayan. Oh! Char, tulipil. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman, lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangdalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Hello, shout out Ma'am Juna, the pride of Abaya. Ayan. Good morning. Walang ibang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Tagay na guys. Anong oras dyan, ma'am? Ano pa lang, ma'am Juna? 10:30. Yan. Gabi po, gabi. Walwal na din. Walang amo. Ba't gising ka na, Ma'am Juna? Alas 3:30 pa lang dyan sa Pinas, ah. Same time lang, di ba? Singapore ka ba? Same time lang, di ba, sa Pinas? Walwal this. Wala, bakit hindi ka natutulog? Tulog ka, Ma'am Juna. May trabaho ka. Si Ma'am Juna nandito, hindi mo natutulog.
Matutulog ka na, wala, wala kang trabaho? Akyat ka. Ikahan tayo dito, mag-video kita. Okay lang mas CR. Kinabukasan, tanggalin lang yan. Walang iba pang sasarap kapag titinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Para isang yun lang. Ano ba gagawin natin? May ano sana ako, no, laptop sana ako, pwede ma-share screen. Sa cellphone lang din kasi gamit ko. Share screen ang ano, yung karaoke. Ayun ko. Okay. Ay, wala. Di ba? Hindi inisip ang Rios. Nabuang. Okay. Requested by Bebe. Isang Bebe. Hihingi siya ng hagdan. Okay, ayan na. Okay lang ma'am, sa June 1 na lang. Ayan, oh, sinabi mo yan, nakakanta talaga. Hindi na ako kumanta. Walang ibang kasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Ay parang lansangan na pandalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Tatlong Bebe. Ayan. Wala sa akin. Hello, Mega Love shoutout, Sir Check. Ayan, tigil mo na, may natutulog. Hindi ka naman natutulog, Sir Check eh. Bakit ba? Natutulog ka ba? Ganun. Sino ba yun? Si Linlen, Sir Check. Uy, nandyan si Linlen.
Sino ba yan? Si Linlen? Si Ferlin? Ferlin, Linlen. Ah, hindi ako makatulog. Ang ingay niyo. O bakit nung Biyernes, ay nung Webes ng gabi, pinatulog mo ba ako? Ha? Kala mo, hindi kita narinig na kumanta kay Ferlin. Ano ka ngayon? Ha? Akyat kayong dalawa, may hagdan dyan. Nasaan na yung hagdan? Ay, nasaan na yon? Akyat kayong dalawa dyan, akyat. Nasaan na nga yun? Ito. Paano ba ito ipin? Hindi ko siya mapin. Hindi ko siya mapin. Uy, bahala ka dyan. Shout out 4 million viewers. Ayan. 4 million in the house. Ayan. Shout out. Shout out. Sige na, akit na kayong dalawa. Tapos si Sir Chick kakanta din. Ang dami mong binigay na kay Ferlin na. Kakatapos ko lang maglaban. Naglalaba ka ba ng brief? Hindi mo naman yan nilalaban eh. Hindi ka naman naglalaban ng brief. Ano ka? Ulit-ulit lang yan. O, side A, side B ka pala eh. Puro CPR. Kaya nga, ang dami. Tapos may binigay din ako sa kanya na CPR. Pero isang niya lang yon, isang palit niya lang yon ng kanta. Sige na, Sir Chick, akyat na. Bigyan mo din ako ng CPR. Dali. Binibigyan ko lang ng CPR ng sarili ko. Sige na, akyat na. Nandyan yung hagdan. Para naman may naman ako, may CPR naman ako galing sa'yo. Request kayo, kanta. Oh, sige, akyat ka kay mag-request sila. Dali. Sige na, Sir Chick. Ikaw talaga, kay Ferlin, umakyat ka, makanta ka, pero sa akin, wala. Ayaw mo. Ma'am Juna, akyat na. Ikaw nga ang pinapaakyat, pagkatapos mo si Ma'am Juna na. Dali. Kay Ferlin ka lang talaga umaakyat sa akin. Dati-dati pa talaga pinapaakyat kita kada magpunta ka dito. Ayaw mo. Wait, ma'am, akyat ako. Sige. Ayan, si Ma'am Juna, akyat. Webes kasi yun, walang pasok kinabukasan. So, ano ngayon? Nagpupuyat ka din naman eh. Lubos-lubusin mo na. Sige na, kahit hanggang alas 12 lang. Same time naman tayo dito. Kahit hanggang alas 12 ka lang. 10:38 pa lang ngayon. Ay, Sir Check, dali na. Dali. Nag-lipstick pa si Linlin. Nagpaganda pa siya. Sabi niya dapat daw maganda siya kasi aakyat si Sir Check. Tapos maya-maya nandito na si Ma'am Beth. Oh, ayan. Yan na si Linlin. Nasaan na yung si Princess, mga yon? Ano ba yan? Si Princess Rebukas, nasaan? Ay, Pisces ba? Pisces Rebukas, nasaan na yun? Hindi na siya hindi ko na siya nakikita sa live. Parang, yung last ko siyang nakita sa live, nung Sunday, kahapon, doon kay Ma'am Beth. Bakit kaya? Natutulog na ako ang ingay niyo.
Ang ingay namin tapos, pumunta ka pa din dito, gusto mo din, eh. Naku, nandiyan si Ferlyn, pag-iiyakan na naman tayo nito. Oo, mag-iiyakan ng 2 oras. 2 oras na kuwento tapos mga 15 minutes lang na iyak. Habang hindi, nag-bra. Ano ba yun? Wag ka na mag-bra, Linlin. Wag ka na daw mag-bra. Sige na, nandito na si Linlin. Pasok din, Len. Okay, alright. Kung may nag-loading, walang ino. Yan. Natin kabibangan at tayo'y shout out sa'yo, Sir Check. Ma'am Juna, may shout out sa'yo. Ito na naman tayo, magkukulit na naman tayo. Maligyan na naman tayo ng CPR. Sabit lang ha. At ako'y may hinahanap pa. W. Okay lang, sir. Andito na. Sana si Masaya check. naman. Okay pa ang ko, sir. Okay, welcome natin si Ma'am Jonah. Bakit ka nag-off ng cam? How are you? Bakit looting naman kayong lahat sa akin? Anong ginagawa niyo? Pakitin niyo si check. Tapos si Ma'am Yun na. Kaya nga. Bakit nag-off cam si Ma'am Ayan. Ilongga? Ba't ka naka-off cam na Ma'am Ilongga? Nag-ano muna siya, banyo. Kaya pinasa niya muna sa akin. Wala din amo mo Ma'am Ferlyn? Ano pa yan? Banyo. Okay, kakanta na ng 2 kanta tapos isunod natin si Ma'am Jonah. Hindi ako kakanta. Wala akong may. Nandito ang amo ko. Okay. Check mic. Check. Kakanta na nga eh. Sir, check. Ito bumaba mo muna. If I could live my life again, I'd stay in love with you the way I have been.
love is something no one can do. When you do, I can't imagine if it's someone else. Promise I will share my life with you. Baby, baby, nothing's true. My heart is full with so much love I feel for you. Your words can say so much. I love you so. And if forever's enough for me to love you, I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's not enough for me to love you so. Say tomorrow seems so far away, and now that everything can change. My love for you gets stronger as tomorrow comes. I know this love will stand the test of time. And if forever's not enough for me to love you, I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so. For you, there's nothing I can do, and never will I ever go. Forever's not enough to love you so. But if it one day, I promise you I'll stay to show you that my love will never end. And if forever's not enough for me to love you, I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love. And if forever's not enough for me to love you, I'll spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so. Okay, ayan. Kinaya pero hindi kinaya. Okay, next song. Sir, check saan ka na. Hindi ka daw niya ma-accept. Di ko inisip na mawawala ka pa. Kala ko'y paghabang buhay na kapiling ka. Lahat na yata'y binigay para sa'yo. Ngunit parang may pagkukulang pa ako. Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ang tulad ko. Ngayong lahat-lahat ay natin at pag-ibig ay binigay sa'yo.
Sino nga ba siya tiniwan mo? Ano yung kinakain mo, Juno? Ang tulad ko, Okra, okra yan. nagkagawan ng puso ko. Ano yan, okra? Buto ng kasoy at saka ano. At ano nga to, almond. Kahit kaya puso at isipan ko, ako'y hindi pa rin nagbabago. At kung maisip na di ko siya akong gusto, mabalik ka lang ako'y naririto. Sino nga ba siya sa puso mo? Kaya mo saktan ang tulad ko. Ngayong lahat-lahat ng akin at pag-ibig ay binigay sa'yo. Sino nga ba siya Pamit sa kanta si Jonah, ha? iniwan mong bito ang tulad ko. May pagkukulang ba ako? Nagagawang saktan ang puso ko. Next. Ma'am Jonah. Hindi mo pala tapos. Next. Sino nga ba siya? Ay, hindi ka pala tapos? At kaya mong saktan ang at pag-ibig ay binigay sa'yo. Sino nga ba siya tiniwan mo? Iniwan mong bigo ang tulad ko. May pagkukulang ba ako? Nagagawang saktan ang puso ko. Okay, last song. Tapos na. Next. Last song pa na. Ano, tapos na? Di pa? May last pa. Baka may birit pa yan. Nagulunan naman yata si Pogi. Never believe in love. I was the same. Akala ko tapos na? I've never felt love with a love first before. I knew it completely. I believe just got Ayan, tapos na. Okay, next. Ay, hindi pa pala? not there. I found a very special love. Feeling that's a Si Mio, Marimar. over and over, it's burning inside. Ay, tama na. Tama na, surrender. Ito naman ng Jonah. Ano? Kaya pa? Hindi ako makakanta. Wala yung mic. Ay, wala yung isang cellphone ko. Wala. Sira ang cellphone ko isa. Pwede naman mag-ano eh. Pwede naman kumanta ng walang mic eh. Wala nga cellphone. Paano ako makakita ng ng kanta? Hindi, kanta ka lang. Hindi ko sa ulo. Ano ba yan? Tapos si Perlin, tapos si ano naman, si Ma'am Jonah naman, tapos ako sunod. Bakit kayo naka-off lahat? Mag-on din yan pag Ayan. kumanta ka. Wala akong mag-on memorize ka na. na kanta. Mag-on cam ka na, Sir Check. Pag kumanta ka, Ma'am Jonah, mag-on yan. Ganyan mo. Sa na lang ako sa June 1 ako kakanta. Ipapaayos ko yung cellphone ko bukas. Ay, iba yung sa Dunwan, sayaw yun, sayaw. O kaya mamayang gabi. Bukas ng gabi, ngayong gabi, umaga na pala ngayon, alas 3 na, alas 4 na. Sino mag-live?
Si Ma'am Ilongga, akyat tayo ulit. Eh, hindi na ako Oh. akyat. Hindi ka kakanta Bakit? ngayon eh. Bakit? Maaga ako Akyat na lang. matutulog bukas. May Webes pa. Sa Webes, sa Sabi- akin lahat nagkanta pag Webes eh. Biyernes. Di ba day off dyan Puro ng naman si Biyernes? Puro si PR yung kay Pirlina. Sir Check, tiningnan ko yung mga kinanta mo dun sa kay Ferlin. Ang dami talaga. Natawa ako. Paano yan pag mag-CPR, mag-mute? Ano mo lang siya, i-replace song mo lang siya dun sa YT Studio. Mm. Yun lang pinagawa ko kay Ferlin eh. Kaya buti na lang isang replacean lang. Sino yan? Carrick's Agri Diary? Agri Diary. Good morning. Ayan. Naka-ring shout out. light ako kanina, kaso pag mag-ring light ako, makita lahat ng bakas sa mukha ko eh. Nyetas yun. Naku, okay lang yan. Kaya sa June 1, birthday ko yun, Sir Check. Mag-sponsor ka, Sir Check. Birthday ko sa June 1. Mag-sponsor ako ng isang kanta. Sir Check, ko yan, grand birthday live stream. Sana makapag-sponsor ako kay Sponsor Ma'am ka. Ilongga. Magpalipad na lang ako tapos sa akyat ako. Alangan. Ilang taon ka na, Birthday Ma'am namin. Ilongga? Ipapahula ko yan. Ako na ang huhula dito. 34 ako. So maybe ikaw 37 or 36, 35. Running like that. Ferlin, narinig mo si Ma'am Jonah. Ako pala pinakabata, no? Bata isip. Oo, hinulaan mo yung edad ko. Sige. Patingin ng mukha mo. Huhulaan ko. Hindi, nga yung Bata pa yan si Sir Check. Gwapo kaya. Mas matanda pa ako Kaya- sa'yo, Sir Check. Oh, mag-aate ka sana ako sa'yo eh. Pero to be honest, nakita ko yung mga videos mo, parang bata ka pa nga. Ano pa lang ako? 21 pa lang ako. Sana all. Pumunta ka dyan sa ibang bansa, ka? Minor de edad? Hindi. Isang taon pa lang ako rito eh. Isang taon? Oo. Mamatay? Sino? Tingnan mo si Ilongga, tingnan mo, ilang taon na ako, nakita na ako dyan eh. Hello, Galab, shout out sa iyo, Karig Agri Diary. Hindi, joke lang. Mas bata pa ako kaysa sa'yo, Ma'am Jonah. Ay, mas Hindi ko bata naman ka pa sa ipapalaro yung edad. Ha? Mas bata ka pa pala sa akin, nakakahiya Ito naman. na yan si Ma'am Ilongga. Oh, pero lang, matured. Baga lang, nabulok yan. Iyang-iya naman ako sa'yo, Sir Check. Si Sir Check, bulok na yun. bulok na. Bagang nabulok, grabe ka. Kaya mahilig sa mga bulok eh. Lord, Ay, Sir Check, kumanta ka na. nililigaw mo si Ma'am Beth, Sir Check? Ano headset? Hmm? Oh. Hindi ko Check. marinig yung topic kayo eh. Nililigaw mo. Sir Check. Sir Check. Ang artista to. Sir Check. Bata pa ako, 21 lang ako. Sir Check. 21? 21 ka dyan. Sino itong bubulong-bulong isa? Parang may naglulusaryo sa kabila. Si Ferlin yan. Uy, Pirlin, anong ginagawa mo sa Pirlin? Mahina kasi yung boses mo. Ano? Nagbubulong ka Ba? daw. May kapidyo ko yata to. Bakit mahina? Tingnan mo, bubulong-bulong. Ayan. Kaya tatapos yung tapos na ba? kanta eh.
Di pa nga tapos, pinapatapos mo na Bakit agad. delayed ka kahit dito sa StreamYard? Oh, di ba liwanag? Kitang-kita na ako. Liwanag ng buhay. Oh, ganda pa din. Huh? Si Perlin eh. Akala ko tapos yung kanta eh. Biglang bumibirit. Nagpahinga lang. Oo, kay Tapos na eh. pag hindi man siya uminto, puputulin man yung litid niya dito. Ay, Diyos ko, Lord. Hindi. Choppy Pilit-pilit ka. ba kayo dyan? Delayed Choppy ako. minsan. Ikaw ang delayed. Choppy ka dyan. Sir Chick, mo kumanta ka na. Oh. Ngayon lang mag-request ng tao eh. Hindi ba kayo nagsisisi sa kanta ko na nasi PR na kayong lahat nakaraan? Hindi, okay lang yan. Mabilis lang yan tanggalin. May ubo ako eh. Dahil sa live. Si Perlin nga, nilalagnat, inilalamig ko, pero kumanta. Hindi ko nga alam kung kanta yun oh. Tula, yun, ano ka ba? Isipin na lang namin tula. Yun, tama ka dyan, Ma'am Ferlin. Tula yun, tula. Isipin na lang natin yung tula. Oh, ikaw din, Sir Check, magtula ka na rin. Bukas mag-live ako. Akyat ka, Ma'am Jonah, ha? Dapat magkanta ka. Ay, hindi pala. Magtula pala. Hindi magkanta. Tula. Kumakanta ako kanina ng ano, yung Bisaya. Yung kinakanta ko yung ano, igo na day yun. Sabi ko, practicein ko nga to, kantahin ko sa ano, sa event mo, Ma'am Ilongga. Bisaya yun, di ba? Ilocana ako. Sabi ko, i-try ko nga to kasi maraming Bisaya doon. Ipapaayos ko bukas. Try ko, Ma'am Ferlin, makakit ako bukas. Free naman ako bukas eh. Matutulog ako bukas, di ako pagbakasan. Bakit pala hindi ka natutulog, Ma'am Jonah? Aywan ko ba, hindi pa ako inaantok. Umiyak kasi ako kanina doon sa live. Di ba nagla-live kanina si Ma'am Nelly? Tapos yung cellphone ko biglang nag-restart. Hindi ako nakahabol sa lapagan, yung ano tawag doon? Tikitan. Nag-breakdown ako. Sinaktan ko na naman sarili ko. Ayun, umiyak akong bugto pa yung mata ko. Grabe siya. Yun lang ang rason. Nag-breakdown ako, sinaktan ko na naman sarili ko. Ganun ako pag iyak ako na iyak. Ang tagal pa naman, 1 to 100, ganun yung guhit to. Nag-breakdown na ako, gusto ko na basagin yung cellphone ko. Sabi ko, pag binasag ko to, paano? Wala akong gagamitin. Ganun Ako pag mainis din ako sa cellphone ko, pero yung cellphone ko yung tinatapon ko, bala ka yan. Muntik ko na naitapon kanina. Kaya humingi ako ng Pero yung sorry. yung mahina lang natapon. Pag tapos ng updating niya, text message ako kagad kay Ma'am Joris. Magpalipad sana ako. Nakalimutan ko ay hindi yung tabs ko kasi 'di ba ito nasugat. Hindi mag-match sa Ngayon i-type ko yung password. Hindi ko matandaan. Wala. Nakiusap na lang ako kay Ma'am Joris. Kaya yun, nainis ako. Hindi ba kaya pwede yung kahit sa ibang part lang? Hindi pwede. Kasi nga, ito nagka-allergy ako yung... Alam mo yung kakahugas mo ng sa tubig, tapos yung makate, na maliliit na bukol-bukol. Parang butlig-butlig, ganon. Nagkaganon Makati itong yun. tabs ko. Oo, super kate. Nagkaganon yung tabs ko. Ngayon, hindi siya mag-match. Ayun lang. Kaya Pag ganun yun, talaga, hindi talaga niya yun babasahin yung fingerprint. Hindi ako makapagpalipad. Hoy, Sir Check, huwag mong baliwalain. Pinapakanta ka namin dyan. 3 fingerprint ang nilagay na registered mo, Ma'am Jonah. Sayang. Dapat 3 fingerprints.
Ito, tsaka yan, tsaka yan. Sa akin, Sino ko si Berlin? niregistered ko. Tapos nag-put na ko sa... Ina mo sa Oo. chay. Tatlong niregistered ko. Sino ko sa Berlin? Kasi mahirap mo. Alam, paano yun? Kausap niya yung delayed voice. Hindi ko kayo maintindihan. Silid niya si Perlin. Sino, pag tinanong mo, sumasagot din siya. Delete. Delay ba talaga? Nag-iiko-iko ba? Pero yung salita nila, Nag-iiko daw tayo. ako na delay. May pakinggan niya, may sinasabi si Berlin. Mukhang nanawagan yata eh. Sige, manawagan ka sa... Ay, Diyos ko. Nanawagan ako sa aking nawawalang sa inyo eh. Delay yung pagpasok Bakit ng delay? sinasabi niya dito sa StreamYard. Kanina pa niya yan sinabi. I-open mo yung camera mo. Naka-headset ka, Ma'am Perlin? Disclaimer, tapos kayo naman pilit-pilit. Oo. Ba't pilit? Kaging mo. Anong nangyari Sa ating dalawa. sa aking buhay? Delay siya ng 2 seconds. Kahit ba naman dito sa StreamYard, delay ka? Sana mura lang papaayos ko si cellphone ko. Mura lang siguro yan. Ano ba nangyari? Yung sa volume niya, ma'am. Yung sa volume niya. Nahayaan ko siya na nalubat masyado. Na-drained. Mura lang naman yan. Sir Check, baka naman. Nag-sponsor ka kay. Palitan mo ng bago. Baka naman. Baka naman, Kala Sir mo- Check, minsan lang tayo mag-birthday. Kala mo hindi ko nakita yung na may idea. Baka naman. Sana all. Sana all. Tapos sabi ko, oy, sana all, Ma'am Beth. Oy, may nag-sponsor lang. Sana all. Tahimik na si Sir Check. Ano yun? Di ko alam na. Sir Check, di ba monetize ka na? Nagsahod ka na sa YouTube? Ikaw din po, Ma'am Ilongga? Nagsahod na po kayo? Pin na lang. Waiting pa ng pin. Ilang years na po kayo sa YouTube? Wala pang taon, buwan pa lang. Ikaw, Sir Kaso Check? Kung ano lang ako nag-start Kaso na, nung wala February. pag-asa yung pin natin nilong ka kasi nasunog yung post office. Wala. Nasunog yung post office sa Manila. Wala. Paano yun? Pati lahat Bakit ng sa sulat na nagaling sa ibang bansa na naroon. Damay lahat. Hindi, pero ngayong magti 3 weeks na, ngayong 24. Wala na, sunog na yun. Hindi, sana napadala na yun. Sana napadala na doon sa probinsya. Wala, nasa Manila pa yun. Kaya Tanong ko tuloy lang, tayo ma'am. sa Sir Check, tanong ko lang, ano 'di ba yung nandito ako sa Singapore, pero ang in-address ko sa Singapore lahat. Paano yun pag umuwi ako Pilipinas kaya? Mahirapan ka, dapat Pilipinas ang lahat mo. Mahirapan pa. Pinas dapat. Pinas dapat address mo, kaya sa akin. Kasi dyan yan lahat Pag i-deliver. umuwi ka ng Pilipinas, marami kang babaguhin yan.
Patay. Sa akin, wala akong address sa ibang bansa, puro Pilipinas. Pati yung tax ko, Pilipinas. Namuni ka na ba, Ma'am Jonah? Ano na lang, watch hour. Watch hour na lang. Yung ano Ilan mo, na yung pag revenue mo, ilan na? nag-apply ka, Pinas address na. Paano yun? Papalitan ko ngayon dito. Pwede pa? Pwede mo nang baguhin, mababago yun. Pag nag-ano, saka mo na baguhin pag na-monetize ka na. Mag-apply ka ng ano, Doon mo mag-apply ka sa babaguhin pag monetization. na-monetize ka na. Saan ako mag-apply, sir? Check. Doon sa ano, doon sa studio. Change? Lalabas yun doon, apply. Click mo yung apply. Pag ano mo na yung watch hour, 4,000 mo na, lalabas doon, apply. May lalabas doon na apply. Click mo lang. Ilapan mo lahat doon. Basta yung address mo, Pilipinas lahat. Hingi ka ng address mo. Tapos yung address mo saka yung picture mo, kailangan parehas na ano, cross yung address. Kasi doon i-deliver yung ano, pin. Kaso mga walang kwenta yung tao dun sa bahay, asikasuhin kaya nila. Mga buwisit ay. Hindi, ano, hindi. Mag-utos ka na lang. Sabag. Bakit bumaba si Ma'am Ferlin? Nag-ano siya, Dili nga, nag-restart muna siya ng laptop niya. Ay, may laptop pala siya. Mag-share siya ng ano. Ay, si Ma'am Ilongga pala ang naka-ano. Ano na, ilan na yung ano? Baka Marius tayo. Ilan ka? Ilan na yung revenue mo? Ay, ano mo? Maliit pa lang. Ilan? Sa akin, ano na, malapit na mag-200 eh. Piso Ah, yung sa akin. Piso. Hindi siya dollar. Piso nga Kasi sa akin, Pinas. dollar sa akin. Dollar sa'yo? Oh, dollar dapat, tapos piso yung ano mo, yung mali mali yung ginawa mo. Dapat Bakit? ano yan, dollar Eh, yun kasi na di yung ba nakalagay US? eh. Dapat yung sa currency mo, dollar. Doon sa, pinilapan mo ng tax, di ba? Pinilapan ng tax. Dapat pinilapan mo ng dollar. Na piso yung nilagay ko doon. Okay na Dollar yan para hindi ka may piso. okay na yan para hindi ka mahirapan magkwenta. Oo. Yun ang Ano na nakalagay eh, sa ano eh. dalawang buwan. Malapit na mag-200. Wow, sana all. Ano yun, sir? Check. Kasama na yung mga palipad ni Ma'am Beth? Hindi Lahat sa ano na yun, yun. sa advertisement, mga ads. Oh. Ako may ads na pero hindi pa makasahod. Wala pa akong Maano mo yan? Makukuha mo din yan once na ma-monetize ka na. Ang haba kasi ng ads dito eh. Mga ano, minsan naabot ng 50 minutes. Oo. 50 minutes ang haba. Meron nga ako na ano kay Ma'am Nelly yata yun, 1 oras. Grabe. Tapos Ang ang haba ano kasi niya, sa ads sa mga ang video niya, ano lang, 13 minutes. Grabe. Sana manalo ako dun sa ano, yung sa ano yung pinaano nila ngayon, yung 10 ano tawag doon? Kain ka 10 lang kaya ng counts. okra para manalo ka. Doon kay Sir Dong, sa free monetization. Wala ngang okra dito. Inshallah. Kaya nga. Si Ma'am Ferlin maliit. Ay, nakaano ka na ba, Ma'am Ferlin? Maliit pa yung ano niya, WH Wala, niya. kailangan ko din ng watch hour din. Ewan ko kung kailan pa to. Di Aabot ba pa may ano yata yan? to ng... Di ba may laptop ka, Perlin? Oh, bakit? Marunong ka mag-play na double play? Gamit ang laptop? Anong double play? Mayroon yun eh, yung kahit pwede 10 yata. Oo, mag-double play ka sa laptop. Saka Bakit na ako parang- mag-play pag may sarili na tong connection ang laptop ko. Ang bilis ng watch hour niya pag double play.
Kasi hindi naman pwedeng i-play ang sarili, di ba? Pag isang connection lang, Hindi, Nakakonect kasi isang ako sa... internet Gawa ka ng lang ano, ang gawa ka ng- pinagkukuhanan. Gawa ka na isang account. Kaya nga, pagtapos makaano na ako, malipat ko na ang connection dito sa laptop ko kasi itong laptop ko nakakonect sa data sa cellphone ko. Ah, Mahina. Mahina pa rin, malakas ang boses ko dito, hindi nyo narinig. Hindi, boses mo yung internet ba? Pag ikaw nandito sa... sumigaw tuloy. Nagalit. Delete man Sir siya. Check. Sir Check, paano ba yun? I-play ko sarili ko tapos same connection Hindi, lang hindi sarili kasi. mo. Nagawa. Nagawa ka kasi ng Magsarili account. ka. Grabe na si Ma'am Juna, na ano kagad yung sarili. Talagang halatang tigang. Hindi, ganyan. Ganyan talaga pag walang jowa. Shout out Bismillah, makulit ako. Akala mo naman may natitigang ka dyan, Sir Check. Pare-pareho lang tayo. Oy. Ganyan talaga pag walang jowa. Kala Oy, mo, pare-pareho nag-iisa lang ka. tayo. Bakit Pare-parehas lang meron ka, yan. may jowa, bakit Yan ba may yung jowa ano? ka dyan? Tingnan mo yung pangalan sa screen ni Mount Una. Hello. Mga baso ko, Hello, jowa. nako, Jowa Nino. ko lang. Wala kang jowa. Iba na Sana all may nababasa mo. jowa. Namimiss mo lang si Ma'am Beth na jowa mo eh. Nasaan na si Sana Ma'am Beth? all. Saan mo nga ng link? Ayaw, Kon. Bata, magkukon. Ay nako, gising, tulog na yun. Ay, sigurado. Maya-maya, nandito na yan. Kasi Magkape na oras ng tayo, tawagan wala- nilang dalawa, alas 12. Ay, 12 dito. Alas 5 sa Pinas. saan po? Yes, sana alam all nyo, may tawagan. nalulungkot pa ako. Nanalo sana ako 1 million. Alam nyo ba yun? Hindi ko Ano nangyari? tinayaan. Oh, sayang. Lumabas lahat ng number ko, 1 million dollars. Kaya iyak din ako ng iyak. Ba't di mo tinayaan? Sayang. Lumabas birthday ko 1. Birthday ng anak ko 8. Yung pamangkin ko 4. Lagi ko yung tinatayaan. Sabi ko wag ko muna tayaan to kasi lumabas na yung 7 tsaka ano. Yung magta-34 ako. 1, 4, 7, 34. Tapos yung 44 na lagi kong tinatayaan. Tara, lumabas 6, 1 million. Uy, Diyos ko, yung Ala. katayang ato, ma'am. Sayang, Na- oy. Sana all. Sana ako. Ang kinuha ko lang yung 1 at saka yung 1 at saka 34. Dalawa lang nakuha ko. Sabi ko wag ko nang kunin yung 8, 7 tsaka ano kasi na lumabas na. Lumabas lahat. Iyak ako, malala. Dalawa lang nakuha ko. Asar. Grabe na pagsisisi. Tapon mo na yan, ma'am. Wag mo kasi Magsakit iwan. ka Kaya- ng- Iwan mo kasi. Oh, yan. Hi, Uy, mahal Sir Check, Perlin. unfair ka. Sigurado Sino ito pag si nanalo mahal ako? Ay, si makulit ako. Mahal ako. Mahal Sino Perlin yan? daw. Loko. Jowa mo yan, Perlin. Sana mahal ko all. Sana all. Saan? Ayan, oh, may makulit ako. Hi, mahal Perlin. Tapos Mahal ka na nagkiss. pala. May Sana all. Ay, boss. Ay, mahal ko lang. Sino yan? Ako, may... Di mo nakilala yan. Tinatawag nga mahal. Ako, sabi niya. Sino Sa'yo, yan? eh. Di ko alam. Sino yan? Ano po pangalan mo? Babae ka po o lalaki? Mahal, sigurado lalaki Hindi, yan. lalaki yan. Makulit ako. Sana all may mahal. Mahal Oh, di ba bigas, mahal ulam. Tanawa. Ano, Stop Sir nyo, Check, kasi- kakanta ka ba o ano na lang tayo dito, kwentuhan? Kaya nga, puro istoryahin na lang. Kanta na. Oh, may may tinatawag pang mahal si Perlin. Oh. Ano ba saan? Ang gwapo talaga ng mahal ko, sabi niya. Oh. Sana all. Sana all. Maganda. Ang gwapa. Sino kaya yan? Matagal. Ewan, sino ba yan? Matagal mo na ano yan. Ilongga kasi naka-jacket eh. Oh.
Ah? Naka-jacket ba? Hindi. Ay, oo, naka-jacket siya. Sino yan? Iwan. Baka Ay, mga nagpapanggap. Sino ba to? Isa lang to sa mga dito lang din sa team. Mm. Pinagtripan. Diyos mio, Marimar Dolores. Nasisilaw ako. Baka magpapahula ito, huhulaan kung sino siya tapos magmimigay ng subscribers. Naka-jacket eh. Oh, naka-jacket nga. Sino kaya yan? Makulit Sino ako. ba yan? Sino ba yan si makulit ako? Stalk nyo yung ano niya. YouTube niya. Or baka naka-ninja yan. Sino kaya? Ang Linda. dami kasi nila eh. Nilagyan mo ako ng panty kanina. Lagyan mo ako ng panty kanina. Wala ka ako panty. Wala nga kaming panty. Ikaw may panty. Sana all. So, babae ito. Kay panty daw. Oo. Panty. Eh bakit mahal na si Ma'am Perlin? Baka Bakit tumboy. mahal ang tawag? Lagyan mo ako panty Ito, nakikilig. Kinikilig si Pirle, no? ba kasi yan? Walang hiya. Uy, magpakilala ka. Yung makulit ako. ginakitan ko lang si Karigs. Eh di siya yan. Sino kaya to? Nagpalit lang siguro to ng pangalan. Saka yung profile. Yeah, may secret admirer si Ferlin. Diyos mio, Marimar, panabangi ang mga langit. Hi, Ma'am Marlene. Hi, Ma'am Marlene. Shout out. Saan yung amo Ma'am Elongga? Nasa bakasyon. Ah, Sa same tayo. Biyernes ka ang balik. Sa akin sa June 8 ang balik. O sana all Bakit di na mo- matagal-tagal. Tapos June 10 pupunta na naman ng Korea. Tapos July mag-isa na naman ako isang buwan. Ako Lagi lang ka naman mag-isa sa nag-iisa bahay. eh. Wala. Ang hahaba Kaya ng nga, mga sir, bakasyon. check. Bakasyon, no? Dito, mga amo, magbakasyon lang. 3 araw, 5 araw, ganun lang. Sila amo Magpapakasal dati bakasyon sila ng 2 linggo doon sa Germany. Pero hindi na yun Magpapakasal nasundan. kasi. Kaya sa June 3 magpapakasal. Uy, kailan pala kayo uuwi ng Pilipinas? Hmm. Sana makauwi ako ng Next year, uwi na December. kami. Next Sa Kuwait, year kami. pinagtatanggalan yung Si Ferlin, di ba? ano yata, February? 3 bibi at Ma'am Jo. Shout out Ma'am Marley. Sana all sarap buhay nyo. Hello, Ma'am Marlene. Hi, Langki! Langki OFW Vlog. Hello, mga host. Ay, parang alam ko na. May nahalata ako. Si ano ito? Si Bisayang Makulit. Ayun nga, may makulit, di ba? Kaya nga, di ba yung ninja ni Ma'am Langke? Bisayang Makulit. Tapos nag-ninja ulit siya ng makulit ako. Ay, nabuking. Kasi di ba? Huli. Hindi ka marunong mag-ano, Ma'am Langke. Imbis na ipapahula namin yan kung sino. Ikaw lang pala. Kasi yung spelling ng mga niya, tingnan mo, tsaka yung nauna, pareho. Kaya nga. Mga niya. Tapos dito. Dito saan na ba yun? sa Langke. Oh, nag-iwan ka Ito, pa talaga oh. ng ebidensya, Ma'am Langke. Diba? Paano yan? May ebidensya kami, Ma'am Langke. Imbes ipapahula namin yan. Booking. Bis na kinikilig ni si Pirlin eh. Wala Imbes tuloy. na kinilig na. Akyat ka, Ma'am Langke. Nautlot na kilig. Dile yo alergia al mile Ikot ako dito.
Naudlot Ma'am na Langke, kilig. akyat ka. Ayan, nabaking. Nandyan din sila sa Middle East. Magkasama to lang Ma- tatlo eh. Silang kaya kaya, di ba? Kaya tatlong baby yan eh. Ah, Ano Oo, yan siya? bukas magkasama Sa kami. anak ng amo ko na bukas pupunta kami doon kina Langki. Langki, pupunta kami dyan bukas dyan kami mag-lunch. paano ka Raka- makapag-live bukas kay Ma'am Perlin? Sa Sa gabi, Ano oras ka pag-uwi mag-live namin. bukas, Gabi, Ma'am pag-uwi Perlin? namin. Ganitong oras pa rin, ganitong oras. Alas 4? Oo. Mm. Nag-voice message nga ang amo ko, sabi niya matulog ka ng maaga kasi baka tawagin kita ng 7:30 kay magtrabaho daw siya. Walang kasama yung alaga ko na lalaki. Hindi pa ako natulog. Pataka ra Karon ka. pa gani. Karon pa nga ni kayo magsama. Nagsaka. Nagsaka. Kakaakyat niya lang sa kwarto niya. Nakakaintindi ako ng Bisaya pero hindi ako marunong magsalita. Parehas tayo, Ma'am Jonah. Trying hard ako magbisaya. Kaya itry ko magkanta ng Bisaya. Trying hard talaga ako. Nagtatry ako magbisaya. Pero ano, ang Ikaw, kinamatis. Sir Check, Bisaya ka, Sir Check? Bisaya Wala na, ba po yan? Bulanon na. naglabanan ng brief si Sir Check. Wala na. Bulano, ay, Bukulano yan? Kasi ano Taga lang Leyte siya, yan siya, ah. baji-baji kasi siya. Ija-ija. Ganyan Ijeja. ba ang salita? Ng, Oo. ano? Ano yun sila? Maraming G. Ija-ija, ahu-ahu. Yung Sila Bulanon. ni, ano, ni Ating Merlin. Kasi narinig ko Wala nung, na. nung nakaraan. Nung nakaraan kasi Nalaglag narinig daw ko. siya. Akyat! Umakyat Nandiyan ang ka hagdan. ulit. Bakit nandyan ka pa rin? Paano ka nalaglag? Nalaglag ka sa Andyan. hagdanan? Andyan naman siya, oh. Kaya nga. Dalawang account niya. Oo, nandyan nga. Iwan ko sa kanya. Nalaglag yung brief mo, lantok. Paano Nandyan naman siya. kasi, Ma'am Langke, nahuli ka namin sa mga mo. Yung si Makulit ko, ang mga niya, MENGA. Tapos nag-ano ka sa Langke OFW, MENGA pa rin. Kaya doon ka namin nahuli. Hagdan daw, be. Nandyan, nakapin. Click mo. Nakapin sa taas. Sinadya talaga to ni Sir Chick na malaglag. Yung yari nang nalaglag. Huli na yung Kaya ano. nga, andyan na po, aftershock naman yan si Sir Check. Parang Lindon lang, may aftershock. Diyos ko. Wait nga lang. Nagsabi muna na nalaglag siya bago siya bumaba dito. Sana all. Sige na, be. Akit na, be. I-click mo yung nakapin sa taas. Alam ko na kung bakit yun bumaba si Sir Check. Tinawagan na yan ni Ma'am Beth. Gising na si Ma'am Beth. Pagbibidyo ko na naman sila. Sana all. Mapapasana all na lang tayo dito, oy. So, anong gagawin natin dahil Bebe time na, bebe time. Kaya nga, Lakas pala ng Sana all may baby time. pataka, raka, uy. Akyat lang, akyat. Lang, Dito ka Langke, umakyat ka na, magpaliwanag sa huwag ka nang barangay. magpataka-pataka diha. Ma'am Jonah, ano ba yan? Chocolate? Mabait yung mga hamon nyo dyan? Ha? Mababait yung mga amo nyo? Mababait pagtulog. Maganon maganon sa bunganga pero okay sa sa lahat sa pagkain, ganon.
Hindi kami dito nagugutom. Kami na lang ang aayaw. Halata naman. Tsaka okay sila magpasahod. Kaya kita naman sa mga katawan eh. Kita ang ginansya, ma'am. Parang nakaka yung mga triplets eh. Langki, akyat ka na. Ang tagal naman nito ni Ma'am Langki makaakyat. Ano ba, bigyan mo na nga lang Traffic. escalator yan. Traffic. Hindi niya, nandyan na nakafin. Elevator na lang ibigay mo, Ma'am Ilongga, para madaling makaakyat. Ito, oh. Ay, naku. Bigyan mo elevator. Nandyan. Halata sa katawan ni Ferlin. Ay, Diyos mio, Marimar. Makikita mo, Sir Check, ako. Huwag kang mawawala sa premiere ko. Papakita ko sa'yo ang mukbang ko. Gusto kong makita si Sir Check, di naman nag-open cam, parang tanga. Ay, parang tanga. Ano yan kasi, limited lang kasi yung mukha ni Sir Check, kaya minsan lang siya nag-on cam. Sir Check, pakita mo na yung mukha mo. sabi niya dito pala sa sa taas banda. May tumawag sa akin. So, si Ma'am Bet na yon, gising na. Baka kasi magalit pag nasa live siya, tapos hindi niya masagot yung tawag ni Ma'am Beth. Pipiktusan siya. Pinagalitan ka siguro, Sir Check, kaya bumaba ka. Huwag kang Nangyari mag-alala, lang hindi ka yan. namin nagagamit. Exclusive lang mukha ko eh. Hindi namin nagagamit. Sa noon. Ano ba yan? Made in ano ba yan? Made in China. China, Langki, nasaan ka na? agad. Kanta ka na muna, Ferlin. Hindi kumanta si Sir Check eh. Ano ba yan? Puputulin ko na naman liig ko. Huwag ka na maligo. Hindi ka naman naliligo eh. Kina yan. Marunong ka pala maligo, Sir Check? Akala ko kasi hindi ka naliligo. Maligo Kasi ka di ba habang yung nanonood brief, ka rin eh. Nandito na si Langki. Ayan. Sir, di ba sabi mo, side A, side B, side C yung brief mo? O di minsan ka lang nagpapalit, naliligo ka pa pala. Hello, Langki. Ayan, magsalita ka na. Ano yan? Ano yan? Kamay lang? Palagi mo talagang sinasigawan yung ano mo, sir ba? Yung aray mo. Ferlin, kanta ka daw, aray. Talaga si sir magpa-aray-aray naman. Sir Check. Aray, aray, nako. Oh, Kay magpalipat ka sakit na. ng hawak ko. Ayun, may tinding-ding. Magpalipad ka daw muna, Sir Check, bago siya kumanta ng aray. O kaya nga, ano kaya, may ubo tapos kakantang aray, walang Kaya nga, palipad. Sir I Check. like it, I love it, I want some more. Ha? Ano ba yun? Kanina yan? Kay Langki yata yan eh. Ano ba? Anong plano mo bilang kakanta ka kasi umakyat ka? Nag-set up na siya. May ganun. Pag umakyat. Paliparan ko, brief. Hindi ko kailangan yung brief mo, sir. So, kailang taon na yan, walang laba. Bantot. Bansot. Baka may tutong-tutong pa yan, wag na. Na! Aroy! Pag umubo si Sir Check, 'di ba? Dahil may sumama. Wag na. Wag na. Pagtanggal niya ng brief niya o gano'n, no, may ano. Wag na. Patay. Binaril na.
Nalangke, Sige, kakanta ka na? sige. Pag di ka pa umakyat dito, Sir Check, sige, bababuyin na lang namin ikaw dito. Total, ano naman eh. Lubos-lubosin na. Pero pag nagpalipad ka, titigilan ka namin. Oo. Kulay dilaw pa. Anong kulay dilaw? Kulay dilaw. Kulay dilaw ang ipapalipad mo? Sige, go! Kulay-kulay Gusto ko dilaw yan. daw yun lumabas. Di ba ang dilaw sa Pinas, ano yon 500 yata? Mm. O sige na, okay lang yun. Para Bakit nawala kantahin si natin Ma'am yung aray ano? mo. Nalaglag yun. Babalik yan. Inaayos pa niya yung V8 niya. Okay na yung dilaw, sir. Mag-play na yung aray. Di ba Kumanta ka nga, pinapalit-palitan bigyan na mo yung ako ng mga ano? CPR. Pinapapalit-palitan na yung pera sa Pinas. Ano ba yan? Kaya nga, Tapos Kaya bagong nga. palit. Bawal gusutin ang 1,000. Ano ba yun? Bawal daw tupiin. Kaya nga. Huwag Ano lang ba daw naman kayong yan? kumanta para wag daw maingay. Yung dito nga eh. Sobrang UI sa Pinas. Paano ba naman? Mga Super. crap pa. Hanggang ngayon yata may maspad ba doon? Face mask? Oo, meron pa Ewan. rin. Siguro sa mga mall na lang. Hello, Ma'am Beng! Ayan. Ayan, good Mega love shoutout sa morning. iyo, Ma'am Beng. Good morning, Mana. Ano na bang oras doon ngayon sa ano? Ano ba yung Copenhagen? Sa ano yata yan si Ma'am eh? Saan yan? Sa US ba yan siya? Si Ma'am or something somewhere Europe? Ma'am Juna, anong oras na dyan? Same time tayo? Same time lang yan sa Pinas. Umaga na alas 4. 4:36. Ba't ang aga mo naman nagising? Nagising ka na ba o hindi ka natulog? Di ba Ay, katulog? gabi. Gabi, good evening sa'yo, Ma'am Beng. Ayan. Hindi ka natulog? Paano yan? May trabaho ka mamaya. Europe po ako. Sa Europe pala si Ma'am Beng. Europe. So gawin mong umaga yung gabi. Ang gabi, gawin mong umaga. Ngayon, dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang Ano Alam niyo naman kasi yan ni yun Jowa eh. Ay! Theme song. Pinoy Oh, jowa kasi mo, ano, 9 hours Ilongga? ang pagitan namin. Mamilongga, Pinoy jowa mo? Oh. Ilonggo din. Taga Ilonggo Iloilo din. lang din. Nandun siya sa Pinas? O sa ibang Nasa New bansa? Zealand siya. Bakit di ka sumama doon? Susunod yan siya. Susunod. Next year, inshallah. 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 Ikaw, Ma'am Berlin, taga sana all na lang tayo. Patay tayo dalawa. Appear, ma'am. Pwede naman kayong mag-apply doon. Plano ko Tulungan natin mo. kasi mag-New Zealand, ma'am. Pero, Tulungan mo lang ba kami? ewan ko na parang hindi ko kaya. Kasi nga dito pag taglamig, hindi ko kakayanin ang lamig sa labas. Paano na lang kaya sa New Zealand? Ako din. Kasi ano Muusok ako, ang mula nung bunganga mo naopera, doon eh. mula nang naoperahan ako ng cesarean, humina ako sa lamig. Cesarean ka? Dalawang beses. Jonah? Dalawang beses, oo. Cesarean ako doon lang sa pangalawa sa ano ko, maliit ko. Kasi normal yung sa yung pangalawa, panganay ko. yung sa pangalawa, pinapapirma nila yung mama ko. Sabi, kapag namatay daw ako, wala daw sila kasalanan. Inatakot yung mama ko, sige, operahan nyo na lang. Yun lang. Ako di ba dati, nga yung- suwi kasi yung yung anak ko. Yung sa akin naman, yung sa panganay ko, kasi di ba ma'am yung sa kwento ko nga ako, na rape ako, hindi ko alam na buntis ako, hindi ako nagpa-check up, hindi ko alam na wala siyang injection, wala akong vitamins na hindi ko alam na puwet pala yung nakaganon dito, hindi siya, Nauna sa puwerta. tapos nakatain na siya sa loob. Ay, oo. Muntik na- Kailangan na yun. Kasi malalason siya.
Kasi mamamatay daw kaming dalawa. Oo. Ayun, awa ng Diyos. Wala kaming kapera-pera nun. Alam niyo yun, wala kaming kapera-pera nun. Tapos siguro talagang ano ng Diyos. Tapos, yung sa wedding, alam niyo yung nagtataya sa wedding? Mm-mm. Nagtaya yung stepfather ko. Tapos, nag-promissory note lang kami sa hospital para makalabas kami. May balance pa kaming 15K. Mm-mm. Tapos, nagtaya siya sa wedding. Tumama siya, awa ng Diyos kinabukasan. Ayun, nabayaran na. Ay, swerte. Kaya sabi ko may Wala ano ka bang talaga. PhilHealth, ma'am? Wala ako. Kasi bata pa ako noon. Hindi ko alam yan. Ayun. Galing ako ng Manila. Silang Pahinaan ko muna. naka-ready na yan. Kwentuhan lang, walang kantahan. Ay, nako, Sir Chick, Naka-ready na nga, istoryahe oh. ka. Sabi nang umakyat ka dito eh. Daya-daya mo. Oo, yun pala, may tumawag. 22:36. Nagsasalita ka dyan, Perlin, nakamute ka. Ako lang palang sumasagot. Lord. Sir Check, kunyari ka lang nalaglag. Yun pala tumawag ng kagahapon mo. Paano lang yan si Sir Chick eh. Ikwento ko lahat dito yung kwento sa akin ni Ma'am Beth. Na. O sige na, Ma'am Juna, Sige, Ma'am simulan mo Juna, na. simulan mo na, ma. Anong nangyari? Aakyat yan ka nang walang paalam talaga. Hindi talaga yan. Ang totoo lang yan, nagchacharot-charutan lang yan sila ni Ma'am Beth. May ibang ano yan si Sir Chick. Ay, May ibang kaharutan. May Sino iba yan kaya? na Ma'am Langke, ano ba talaga ang plano mo? Kakanta ka na? Pero ang pupugi ng mga Arabo, no? Oo, kaso yun lang, naliligo lang sa pabango eh. Yun lang yung problema sa kanila. Wala namang, Yung wala napupugihan, namang, yung napupugihan ako sa kanila yung yung balbon nila. Hindi ako attracted sa guy na walang ano. Ngayon, dati attracted ako sa guy na makinis yung mukha. Pero ngayon mas attracted na ako yung alam mo yung ako din. didesignan nila yung yung ganun nila, beards nila. Ganda. Mas gusto Si Sir ko Check yun. walang pag-asa, walang beards. Bulbul. Paano yan, Sir Check? Wala ka naman palang pag-asa. Kaya nga si Jowa, gusto ko yung pinapatubo niya. Kasi Oo. sa akin kitang-kita kasi balbon ako. Parang Ang lagi nga pogi. Ang pogi kayo naglabas yun. ako. 'Di ba Pag ang mga nag-day off Muslim ako dun kasi sa labas, yung mga napapansin. Muslim mahilig sila magganon. Mm. Yung may guhit. Yung sa akin dito lang. Dito. Maganda. Ang sarap. Sa akin Ang sarap kasi ganyanin, oh. Kaso kapag nag-shave sila tas bagong tubo, yari ka ngayon. Pag Hindi. Trim lang. Trim. Trim ka lang. ngayon. Grabe. Trim lang. Parang may brush. Still wall. Alam mo yung sa pag tayo. Ay, tama ko dyan. Tama. Ay, alam mo, pag Diba? magganon, ganon, ma'am. Tapos, pagtuwa ka. Makati, tapos ang Makati sakit nanunuso. sa kamay. Masakit sa kamay. Kasi parang may brush. Oy, Sir Check, umalis ka na dito. Usapang babae ito, Sir Chick. Mambit, papasukin mo dito. Umalis ka na. Wala na siya, hindi Kasi na siya diba- nag-iingay. Kasi di ba pag hindi mo tanggalin, pag tumubo na ng konti, parang hindi ka nasanay na merong... Oo. Lalo at saka pag maglalakad ako papunta ako ng market. Tapos kapag hindi ka nagganon, ay sus, wala ang katikat. Parang gusto mo nang agad-agad. Parang gusto mo ng... Gusto ko nga mag-try ng yung Brazilian.
Gusto ko mag-try nun. Masakit kaya yun? Masakit. Uy. Ano yun, Hindi ko yung pa parang naranasan. bubunutin, parang sa vit lang, Oo, parang para, vit. oo. Parang ganun. Paano yan? I-try mo muna sa ano mo, sa paa. O di ba kaya sa noo ng baba? Pero maganda daw yun, nakakaputi daw ng singit yun eh. Kasi matatanggal yung ano. Kung bakit ba naman kung saan yun nakatago doon ang maitim. Grinder. Grinder nyo na lang. Ano ba yan? Parang, Grabe ka naman, Sir Check. Ay, ihalin bakit, tulad mo Sir pa Check, yung ano ano bang namin ginagamo? Ano bang ginagamit mo? Grinder? Yung gamitin mo, Ma'am Juna, na patay, pati balat mo, natatanggal na. Yari. Buhusan mo na ng tubig mainit. Yari. Pag nasugatan ba ang hapdi ba naman? Pag yun ang... Paghugasan mo ng mainit na tubig, tanggal pati balat. Di ba dyan mainit Yun sa talaga. ano minsan? Kaya dyan ang problema sa Middle East, yung naglalagas yung buhok kasi mainit yung tubig. Liha daw ang gamit ni Sir Check. Sir Check, ginagamit mo yun, no? Oo, Paano yan expert pag yan liha, eh. Sir Check? Parang ano na yan, itlog ng manok. Sir Check, gamitin mo kaya yan? Subukan mo daw, Sir Check, tapos pakita mo sa amin. Mas mauna ka pa makakita kaysa kay Ma'am Beth. Ay, sino yung nag-ano kanina? Nag-MMK. Si Ma'am Langki, tapos na. Ako, tapos Ito, na. si Si Perlin. Ma'am Ilong. Si Ma'am Perlin, tapos na. Sino lang hindi? Si Ma'am Ilongga. ano? Si Sir Check na lang. Si ikaw na lang, Ma'am Ilongga. Abangan namin. Tulongga. Kailan Kaya nga kaya? sabi ko sa kanya, ikaw na lang muna, kaya wala ang amo mo. Kasi nagsabi na yan siya kay Ma'am Nelia na magsabi niya pagkatapos nilang ke. Eh ngayon, ewan ko sa kanya, parang buang. Imbis wala yung Nag-i-edit amo kasi niya, ako walang kanina. magtatawag. Nag-i-edit ako. Ay, mag-e-edit pala ako. Sabi ko, mamaya na lang. Alam mo ba, Ma'am, imbis na hindi ako makafocus sa kwento ko, parang balik, ano na yun, nagkabalintong, di ko na alam saan ako mag-end doon kasi ang alaga ko, ang kulit din yun. Labas Ay, pa oo, ako. naririnig nga yung alaga mo kanina. Kaso Alam mo, nainis nga ako sa cellphone ko kasi nag-restart. Pabalik-balik yung ano mo, mga istorya mo. Paano Puso, naman, ang hindi dami ko alam view, kung- ang dami view. Kaya umabot tayo ng ano, ng 144 yata yun. Oo. Kasi hindi ako makapag-focus kasi yung alaga ko nandyan. Tapos, nung nagsimula, tinawag naman ako kasi palitan ng diaper. Tapos maya-maya, andyan na naman. Tapos gusto niya kasing lumapit sa akin kasi kahapon, buong araw, hindi talaga yung nakalapit sa akin. Ay, nakalapit lang nung pinalitan ko ng diaper. Yun lang na time. Maganda kung maging close nyo yung mga alaga, no? Kasi yung ibang napapanood ko na ano, nananakit sila sa mga nani nila. Oo. Ganyan yung Pero ibang kahit- bata dito. Mga May salbahe. ganyan din kahit malapit, kung talagang may ugali silang sadista, nananakit talaga yan. Pag umabot Grabe. sila sa sumpong, kahit gaano kayo ka-close, basta sadista Malaki rin ba ang kadugo. sahod dyan? Depende sa amo kung tataasan ka o hindi. Every year Basta din sa ang ano ano, nyo? Taas? Sa akin. Depende Every sa amo year. kasi yan. Kahit nga dito, may nag-10 taon na, pero ang increase lang sa kanya, 10 KD lang. Kumbaga sa Pinas yan, 1.8 lang. O, Kumbaga sa 10 Pinas, taon na. ilan ang, umabot kayo sa 30K dyan na sahod? Hindi. Si Ma'am Ilongga, umabot na yan, pero kami hindi pa. Ang nakaano lang kasi dito, kasi di mo na kailangan bumili ng personal needs mo, yung pagkain mo. Pero maggastos pa rin kasi may time pa kasi nga na mag-crave ka, gusto mong ganito, ganyan. Tapos, kahit May day off personal kayo, ka- di ba?
Meron. Oo, may day off. Pero sa akin, hindi ako buwan-buwan nag-day off. Si Ma'am Ilongga, buwan-buwan yan. Ngayon lang yan Uy, nag-absent minsan ng lang din ano. kayo magastos. Mahal kasi yung pamasahe ko. Sa pamasahe pa lang kasi, talo na kami. Kasi pamasahe namin worth sa Pinas na yun, mga nasa 1.8 na, pamasahe lang yun. Papunta at pabalik. Eh, hindi ka na makapili doon. Yung mga bilihin doon, nasa ano lang, mga tig 100 sa Pinas. Mga gamit, pwede ka na makabili tig 100 plus. Pamasahe mo 1.8, o paano yan? Sir Check, nagsimula na naman ng MMK ni Ferlin. Akyat ka na nga kasi, Sir Check. Ang KG. Sabing akyat na eh. Ano, Sir Check, ano bang ginawa mo dyan? Nagliha ka na? Ma'am Juna, Mm. Ma'am Juna. Tatay mo. Nagmariang palad na siguro yan. Baka nag-ready na yan kasi ay mag-ano na yan. Si Langke naman daw, kaya hindi pa pala nakapagsalita si Langke. Ayan, si Kaya nga, Langke ang tahimik naman. ni Ma'am Ano Langki. ano daw? Ako talaga tinitirahan mo. Sir Chick. Gamitin mo yung mic mo, Langke. Sir Chick, agawin kita ka, Ma'am Bet. Pwede. Oo nga. Yan nga din ano kay hiramin eh. Pwede hiramin Huwag mong kita. agawin, hiramin mo lang. Magagalit si Ma'am Bet. Na, hindi ka Hiramin na lang talaga natin. Hiramin. Payag na Hindi ka payag na yan. yan i-ano. Hindi Hiramin ka na Huwag yan kang inapak Sir ni Chick. Ma'am Bet la. Huwag kang choosy, Sir Check ha. Sampalin Sir Check. kita ng kaliwat kanan. Dito ka na lang sa amin ni Ma'am Juna kasi ano pa to, bata-bata pa to. Grabe. Marinig ka dyan si Ma'am Bet. Sir Check, tiba-tiba ka dito, Sir Check. Kami na magtatrabaho. Pwede daw hiram o pwede hiram. Kahit isang O, oras diba? lang daw. Pwede. Kahit dalawa Pwede kami ka na ni Ma'am matulog, Juna, Sir Check. Ano yan, Higa ka short lang. time? Sir Chick, pwede kaming dalawa ni Ma'am Juna. Eh? Oo, tig isang Irik oras talaga sila. yung mata mo, Sir Chick. Upuan man na. May nasa- Upuan mo yung agad yung ilong, ma'am. Tignan natin kung mabuhay pa yan. May nasa baba na yun, may nasa taas. Pagsabayin ng dalawa. Sabayin, magsabay kaming ni Hindi na yan Ma'am makahinga. Juna. Siguraduhin mo Ayan lang, na, Sir ayan Chick, na, ha? ayan na, ayan na. Akyat ka na kasi, Sir Chick. Talaga, bababuhin ka namin dito pag di ka umakyat. Sinasabi Paano namin tawag sa'yo. mo Mo lang sa yan live na chat? ano Walang sa'yo, ha, yato. yung tama-tama lang kasi kung maliit lang na. Parang hiningi lang yan sa amin. Kape lang. Sir Check, Siguraduhin mo may Mag-ano, panlaban ka. mag-inom ka na ng ano, pangpalaki para hindi yan sila mabitin. Dalawa yan eh. Ay, naku, Diyos ko. Baka sa Alam nga niyo, alam niyo dito, yung ano, yung, may napanood ako dyan sa ano, sa Facebook, yung nag-stock. Naggamit daw ng ano yun? Yung iniinom, ano ba yun? Ano ba yung iniinom? Wala akong idea dyan. Oo, may iniinom na lalaki. Hahaba. Oo, ano ba yung hahaba, tawag doon? titigas sa Kondisyon hahaba. si Langke. Hindi siya Sir Chick, ano nga yung iniinom? Kasi Sir Chick, hindi siya Viagra. Drive Max. Si Ferlin, alam na alam niya ako. Wala talaga akong kalam-alam dyan. Sumali ka na Drive rin Max daw, yata Ma'am yan. Perlin. 3 na daw. O, sumali ka na, Ferlin. Ayan. patay ka si Sir Chick. Siguraduhin mo lang kung malaki yan sa'yo. Pag maliit yan, Ano bang height mo, Sir maliit, Check? wag na. Sir Check, anong height mo? 4 daw. Sir Check. Ay, wala na. Bagsak agad. Sir Chick, umakyat Sa ka na performance dito. ka na lang bumawi. Hindi, pakyatin natin si Sir Chick kasi titignan natin yung ano niya sa paa, ilabas yung mo dito. pamago ng paa. 5'7". Matangkad naman siya. 5'7" ka dyan. Paano naman sa 5'7" baba? si Sir Matangkad Abay, ba yun? 5'11". Sir Chick, Eh, ako, mataba ka ba o mapayat? Kasi kung mataba ka na, sobrang liit yan sa'yo. Hindi siya mataba. Nakikita ko yung video niya eh. Hindi siya mataba. Hindi siya Sakto lang mataba, si Sir sakto lang Check. siya. Sakto lang yan siya. Mm, Parang sakto lang. basketball player. Ewan ko lang kung butete. Butete ka? Kasing tangkad niya pala si Jua pag mag-ano, 5'7". Butete ka, Sir Check? Hindi.
Medyo. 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 Sir Check, Merong patingin nga ng paa mo. Sir Check, pumasok ka nga dito, patingin kami ng paa mo. O, ganyan ka lang, oh, Sir Paalang Check. paa. May abs ako. May abs ka isa. Ganon. Abs. Saan ba banda ang abs mo, Sir Check? Sir Check, Akit ka na, saan Sir banda Check. ang abs mo? Siguraduhin Tingnan mo namin lang, yan. Sir Check, may makakapitan kami dyan sa puwet mo, ah. Ayaw ko yung manipis. Meron. Nakita ko yun nung nag-akit siya dito sa live. Tumayo Ay. siya. Kita ko Ay. yun. Ma'am, ano yung Feeling. itsura ni Sir Check? Ano, bata pa. Bata pa yan? siya Bagay. tingnan. Bagay Sir kayo Check, ilang taon ka na? 16. Payat lang ako. Sir Check, mas matanda pa ako sa'yo. Magti-34 na ako. Sa June 1. Sir Check. Si Ma'am Bet, wala ba yung asawa si Ma'am Bet? 21. Ewan? 21, lukuhin mo sarili mo, Sir Check. Sir Check, wala ba yung asawa si Ma'am Bet? Or byuda? Or ano? Ay, times 2 pala yung 21, 42 na pala siya. Ah, 42. Naniwala naman ako. Baka nga, 42. Jonah. Ah, Iwan ko, sabi ko niya, iwan ko. ay, di. Akala ko ba kayo ni Ma'am Bet? Bakit di mo alam kung may asawa o hindi? Di ba kapitbahay mo yan si Ma'am Bet, Sir Check? Parehas kayo taga Leyte, di ba? Kalugaran niya lang yata, pero si Sir Abay ang kapitbahay ni Ma'am Bet. Ah, si Sir Abay pala yun. Hmm. Hulaan nyo ilang taon ako. Huhulaan namin. Tapos, palipad ka. Palipad ka muna kay maghula kami. Oh, magsimula ako sa 32. Oh, tapos kayo. 32. Oh, Hindi yan, 33. 34, 35. 36. 37. Berlin. Ikaw lang, Ki. Uy, 39. mag-38 ka lang, Ki. Nag-39 na siya. Mag-39 na. 39 lang yung isagot ko kasi wala naman siya palipad. 40. 40. Ikaw naman. Oh, sino ang tama doon, Sir Check? Magpili ka na. Kung ayaw niya sa 40, ayaw niya sa 31, Ah, doon si tayo Ma'am sa 51 at saka 52. Si Ma'am Beautiful Mahal pala yung yung kapitbahay niya. Kaya pala pumupurma si Ma'am Beautiful Mahal sa'yo. Ay, kaya Ay. pala. Di ba pag sa live chat, di ba sinasabi niya, Kaya nga. Check, Nga, Walang nakahula. So, walang nakahula. 40. Oh. Pilingin 42 kay nga Sir yan siya, Check. times 2 yung edad niya dyan. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ano yan si Sir Check, ano yan siya? Mga 32, hindi, 32, Byuda yun si 31. Ma'am Maal. Sir Check, doon ka na lang kay Ma'am Maal. Magaling pa Yuda si masumay. Mamaan? Parang, wala man yata siyang asawa. Byuda ba yun, Sir Check? Pataka man lang ako. Magkagibiyuda mo na. Matuok yung naman. Binuda ko na para sa'yo, Sir Check. Binuda mo pa. Tingnan yung short video ko kung ilang taon ako. Kailangan pa namin halongkatin yung short Ay, mo naku, kung Diyos ko. paano doon. Magpalipad ka muna. Gusto mo lang madagdagan ng views eh. Isa-isahin namin yung short mo para makita saan ka nagsabi doon ilang taon ka. Di niya Palipad pa sabihin. muna kayo. Grabe naman to, Sir Check. Iul kita. Pati number pinagdadamot. O kaya nga, sabi, pati messenger, wala akong messenger. Instagram, ay artista. Gi-message ko yan siya sa sa messenger.
Hindi siya nagre-reply. Hindi siya nagsisin. Ay, maalala ko. Nagpaadala yan siya ng GCash eh. Sa Messenger. Oh, Hmm. may Messenger ka naman, Sir Check ah. Excuse me. Check engine ba ang gamit niya? Yung nasa group chat? Ay, hindi. din Hanapin ko ang sa ano Messenger ko. ko mamaya. Oh, Hanapin ko ano mamaya sa yun? Messenger. Check engine yun, check engine. Yung profile niya yung Nandoon sa yun track yan. group chat. Nandoon siya sa group chat. Nag-comment siya nung time na nag-bid siya doon kay Ma'am Beth. Siyempre, private nila yung dalawa, no? Oo. Nasa GC sila sabi ni Ma'am Huwag na Beth, kayong malas daw magtaka yung kasi 69. private nilang dalawa yun ni Ma'am Beth. Halong Bakit katenyo. minaras ang 69? Nag-69 siguro silang dalawang Ma'am Beth. Walang Ayun pa naman. Ang 69 wala. Tapos ang 70 doon pa ako sa 70. Tapos 68 Silang kiuna sa 68 din yun. Una ko 68. Ay, nako, Sir Check. Sinasabi namin sa'yo, di ka namin tatantanan hanggat di ka umaakyat. Paano naman Umakyat kasi ka na. dapat ang ginawa nila para hindi pa ulit-ulit ang race, yung kagaya ng ginawa ni sino ba yun dati na si Sir Sir Dong, Dong pag yata wala yung number Kaya nga. 69, yung sunod na number, kasi pag wala yung pangalawang number, yun saka ulitin ang race. Sigurado, Pinabalik-balik ako nila yung panalo. 69. Tapos, wag na lang. Nag-una kayo eh. Oy, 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 oy. Kaya nga Kaya nga eh. Hindi parang lang, para mas madali, charot. Uy, di ba may grupo kayo? May group chat? O, Sinong di gumawa mo ng ba group chat? Di nyo ako Ma'am inako. Ilongga. Inaantay namin, sabi kasi ni doon. Ma'am, sino ba yun? Si Ma'am Katnick yata yun, na i-add ka Oh, daw. si Ma'am Katnick, Inantay hinihintay namin na wala naman magpinto. Maritisan kasi yun eh. Ang gugulo, Diba ang nag-ano hirap ako sa'yo, Ma'am magtigil. Juna? Gusto ko Na-accept mo na mag-ano. ako. Wala, tahimik Doon na daw lang tayo ako. sa Kanina pa ako nagsalita dito. Sir Chick. Aba, si Sir Chick. Sige. Parang ano gusto kita ko, doon? gusto I-add kong kita may, doon. gusto kong may ganun pero, Huwag na lang. yung, Lunukin mo lang lunukin mo na lang kasi Ma'am Juna, lunukin mo na lang. Ilan ang watching natin dyan? Tayo lang ba? 1, 2, 3, 4, 5. Apat. Pero, May isa akong nakaano. pero di ba may Hindi, save to mamaya? Oo. Nakaano ako na dalawa ang ko dito sa StreamYard at saka sa i-add mo siya, Ma'am Ilongga. O, i-add kita doon. Doon tayo mag-ano. Lunukin mo muna yan. Lunukin mo muna yan kasi Yung sayang. di ba yung pangalan ko doon yung binaliktad ko? Oo. Ay, naka-message na yata sa akin si Ma'am Ilongga or si Ma'am something. Basta isa sa inyo. Ako yun. Ay, ikaw ba? Ako yun. Di ikaw mag-add sa akin, Ma'am. Ay, ako yun, Ma'am Juna. Kasi pareho tayo ng apelido. Abaya. Ang nanay ko, Abaya. Sino yun? Si Ma'am Langke? Langki. Ilocana ka ba, Ma'am Langke? Ilocana ako. Ilocos ako. Ang nanay ko, Ilocana. Oo, baka kamag-anak ko pa. Abaya nga nanay ko. Ay, ikaw pala yata yung nagtanong sa akin, no, Ma'am Langke? Ikaw ba yun? Oo. Yung sa live stream? Oo, ako yung nagtanong sa iyo. Oo, si Ma'am Langki yung nagtanong. Abaya ako. Ilocos ako eh. Taga dyan din nanay ko, Ilocos. Pero hindi niya alam baka yung Kasi yung... kasi, sa bagay kasi ako nung bata pa lang ako, tawag dito, pinunta kami sa Palawan.
Nung nabuntis na lang ako na hindi ko alam na nagtrabaho ako ng Manila bago ako bumalik ng Ilocos. Yung nakatayo ka, no? Profile mo. Oo, oo, ma'am. Yung sa ano, Medyo yung malayo. oo, yung sa, nasa ano ako niyan eh. Sa clinic ako nun. Andyan, na-add na kita sa GC. I-ano ko na lang mamaya. Dalawa lang kasi yan yung ano ko, nanay ko at saka kapatid ng nanay ko. Dalawa lang sila. Sana si Sir Check, tulog na. Tahimik na. Na ano na yun? Video call na yun. Asan ka na? Magsalita Sabi nga ka niya, na. tahimik daw ako. Kanina pa ako nagsalita dito, tahimik daw. Nag-usap na yun Ma'am sila ni Jonah, Ma'am bakit Del. ka ba hindi natutulog? Lamke. Ha? Hindi siya narinig. Hindi natin siya narinig. Ma'am Jonah, Ma'am bakit Bush. hindi ka ba natutulog? Hindi pa ako nahantok. Anong ginagawa mo magdamag? Wala, makain. Kain tulog. Sana all kumakain, ganyan pa rin ang katawan. Ang tawag dito? Mamaya mga alas 6 matutulog na ako. Baka hindi ako Anong makakasali ng baka hindi ako makakasali ng 9 AM na dikitan. First time ko sumali kanina sa 1 AM, umabot ng hanggang alas Ano ba 5. mamaya? 9 AM? Hindi ko Wala alam. pa. Uy, sumali Kasi ka ang ng 1 AM, Ma'am Jonah. Kasi ang dati nung wala pa yung Para 10 counts na yan. magkaroon ka ng entry. O, doon ang may chance na monetization. Kaya alam nyo kaya bakit tumaas yung subscribers ko? Kasi 'di ba wala pa yung 10 counts na yan noon. Ang sinasalihan ko 6, 9 at saka 10 PM. Sa 1 AM, oo, madami yung tao, didikitan mo doon. Pero bihira ka lang sa rulita. Sa 9, 10 at saka sa 6 AM, konti lang kayo, konti ang didikit, pero mananalo ka sa subscribers, bawing-bawi ka doon, kaya ang bilis kong tumaas. Lagi ako nananalo doon. Manalo kaya ako ng ng isang sasali ako sa tatlong yan, mananalo ako 150 tsaka nakaipon ako ng 1,000 plus. Kaya Ako, Ma'am Jonah, ang laki na rin ng naipon ko dyan. Kaya yung iba, yun nga ang ipapaano ko sa June 1. Ang laki kaya ng subscribers na ipapamigay ko. Kaya ang diskarte yan mindset ba? Mindset. Doon ka sa mas konti ang tao, at least may chance ka manalo ng 100 subs tsaka 50. Sumali ka doon sa 1 na madami pero hindi ka masasali sa. Pero ngayon may 10 counts. Pero ngayon may 10 counts na. Pero ngayon may 10 counts na doon na sa 1 AM. Kasi sa 9-6 tsaka sa 'di ba walang counts 'yun. Meron din nagpapalaro sila. Bakit kanina kay Ma'am Nelly wala? Kanina kasi anong oras na 'yun? Tahimik Daling araw na. na mapahinga na ng mga host. Wala nang nag-ingay. Sabagay. Ang haba kasi ng tula ni Pearly. Doon sana kanina, alas 6, meron sana doon. Kaso, nagsialisan na rin yung iba. Mayroon pala. Mabuti na lang din natuloy kasi nga nag-reset yung cellphone ko. Nasar ako kanina. Kasi ipaparulita lang doon sana kanina eh. Parang 3 yata sana ang kukunin. Oh, sayang. 3 pala. Pinakancel ni Sir doon kay kunti na lang. Nagsialisa na yung iba. Pinakancel Sir doon. Hindi ko na Sayang. kasi. Sayang naman. Kaya sa sunod na lang.
Pero pag magpalipad ka, automatic nasa 1 count ka na, di magpalipad na lang. Kung may pera, di ba? Kaso Yun di ba sa ano, sa 1 p.m. yun. No? Pero di ba kapag, kunyari, hanggang kailan ba ang deadline nun? Sa 30 yata mag-ano eh. Po sa Mga- katapusan. Oh. Kasi tapos di ba yan, every end of the month, grand live si Sir Dong. Tapos, kasi hindi ko masyadong naintindihan pa yung ano kasi first time ko sumali kanina na naman ng 1 p.m. So meaning, yung 'di ba nag-start na sila may ilang ano isa na yata na naka 10 counts, 'di ba? Sino 'yun? Sabi niya kanina, 'di ba? May Sa nagpalipad siguro. Siguro. Yun. May sabi niya May nag-VIP yata. Kasi pag Ah, nag-VIP ka, automatic 10 counts ka. sabi niya kasi ganun pala kanina yun. mayroon ng isa na naka 10 counts. So meaning, yung naka 10 counts na yun, kunyari may nakalimang naka 10 counts, irorolita pa yun. Oo, ruleta pa yun. Ruleta yon na chances sa mga monetization. Ilan na makukuha? Yung 1K. 3 yata Na ang monetization. Hindi, isa lang. Isa Isang lang? monetization, Isa lang pala? tapos 3 yata yung 1,000 watch hours, tapos Ay, oo. 5 1,000 subs yata yun. Tapos Tapos yung yung naka 10 200 counts, consolation. automatic na yun pag Wala nag naman 10 counts ka. nasa GC kanina. Automatic na ang 200 pag naka 10 counts ka. Oh. Titingnan ko nga dito sa ano. Putol-putol na si Ma'am Ilong. Sa GC na pupunta. Ay, Malaglag na na sa inyo. wala eh. Malaglag na yan. Wait lang. Hindi oh. Ano, ang nakalagay dito, isang monetization, 5 winners ng 1,000 subscribers, tsaka 3 1,000 watch hours. Ako O, na sa paswertehan 500. pa din. Na Lalo na 500 sa ano ano. wala. Ikaw, Ma'am Langke, Lalo- ilan na naka-ano ka na ba, Ma'am Langke? Naka-watch hour ka na? Mataas na din 100 plus pa lang. Sa akin din 500 plus pa lang. Buti nga sa'yo, 500 na. Sa amin, 100 pa lang. Kasi Bakit nakakunik ang kasi yan sila dati sa ano ko eh, sa hotspot ko. Hindi ko sila pwedeng i-play. Kaya pag makabili na ako ng isang connection ko, ano yan, ipi-play ko talaga yung sarili ko dito sa ano ko. Sa akin kasi kapag nagla-live ako diyan sa ngayon nag-start ako sa pagla-live na yan, meron na iipon na 9 hours, 3 hours, ganun. Depende Yung sa sa ano silent. mo, sa viewers o haba ng live mo. Kaya ako mas gustuhin kong kahit hindi ako manalo sa mga subs basta may play all every live, okay na yun. Kasi kung manalo ka ng kunyari nakasali ka sa 3 live, tapos nanalo ka doon 3 live o play all. 'Di ba at least? Kaya nga sinisipagan ko mga walang kwenta mga ni-upload ko ng mga video basta kasi pag na-play all ka, ipe-play naman yun nila lahat kahit wala yung kwentang video na yun. Pero pag Para di ba, basta yung si Ma'am Ilongga maganda yung editing niya, nakahigang ganun eh. Si Ma'am Langki yata patayo yung pag-video niya minsan. Mas maganda man pag ganun. Ako, try ko na pinahiga yung nag-video. Napansin niyo yung nag-premiere na lumiit? Kasi nakahiga yun. Hindi kapag Pero pag nakatayo, kapag nag-cut ka, 'di ba, sa ratio niya, pupunta ka sa ratio na parang box na ganun, 'di ba? Ipupunta mo siya yung may parang drawing na YouTube. Yun yung ginagamit ko. Yun. Kasi yung pag tawag nito, pag nakatayo lang yung cellphone ko na mag-video ako, whole naman makikita sa pero pag nakahiga, wala.
Kunti na lang. Sa pag-edit mo yun, ilalagay mo sa ratio doon sa dapat sa ano yung sa YouTube. Kasi pag 'di ba mayroon nakalagay doon na drawing sa CapCut, may pang TikTok, may pang Oo. ano, yun doon May kasama ano yung ako. nakaganon na. May private ako. Okay, sige. Ay sige. Ay,